Panginoon tuwi na. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwi na. Mapalad ang taong hindi makit niyong masasama upang sundan niyang kanilang payo. Maling halimbawa, hindi sumasama sa sinumang taong ang laging adhikay pagtawanan lamang at hamak-hamakin ng Diyos na dakila. Nagagalak siyang laging magsaliksik ng banal na aral. Ang utos ng puon siyang binubulay sa gabi at araw. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwi na. Ang katulad niya'y isang punong kahoy sa tabing batisan. Sariwang dahot laging namumunga sa kapanahunan, at anumang gawin ay nakatitiyak na magtatagumpay. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwi na. Ngunit ibang-ibang masamang tao, ibang kawangis, siya'y natatangay at naipapadpad kung hangi umiihi. Sa taong matuwid ay Panginoon ang siyang mag-iingat. Ngunit kailanman ng mga masama ay mapapahamak. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwi na. Mapalad ang umaasa sa Panginoon tuwi na.